Again, show ko sa inyo kung paano maglagay ng hashtag sa ibabaw ng title ng video nyo sa YouTube. So, let's go ahead, mag-download na tayo. So, gamitin ko ngayon is Safari. So, Tagalog yung browser ko. So, pumili ng file. Photo library. So, i-download ko yung intro. So, I'm using my other YouTube account. So, hindi siya monetized. So, sa title ng video, hindi mo na kailangan mag-add ng hashtags or hindi mo na kailangan maglagay ng hashtag sa title ng video mo. It's just a normal title ang ilalagay mo. So, for example, my intro, and then yung name ng YouTube channel ko, AkiahRiri. Right, so the description, my first YouTube intro. So, ganyan lang muna. So, ilalagay mo dito yung hashtag. Instead na sa title mo ilalagay yung hashtags na gagamitin mo, yung hashtags na gusto mo na mag-appear sa ibabaw ng YouTube title mo, ng video mo, sa description mo siya ilalagay. So, hanggang 3 hashtags lang. Hindi siya pwedeng 4. So, para ka lang nag-tweet, yung hashtag as in dikit-dikit siya. Hindi siya pwedeng may space. So, for example, hashtag yung YouTube channel ko, Riri official. Sorry. Okay. And then space, hashtag YouTube intro, and then space, hashtag YouTube tutorial. Ganyan na lang. So, yan, tatlo. So, tatlong hashtag. And then, hindi na tayo maglalagay ng thumbnail since, again, ang importante naman dito is on how to put hashtag sa ibabaw ng YouTube title nyo. So, give me a second here. Okay, so let's click on next, and then publish na natin since hindi naman ito, hindi naman siya monetized account. Alright, so na-download ko na siya. And then, let's try to play the video. Let's go to my YouTube channel.